Hello, hello. Mic test. Test mic. Hello, hello. Mic test, test mic. Yan. So, malinaw ba tayo? Malinaw. Mic test, test mic. Malinaw ba? Yan, so, kamusta kayo? How are you guys? And anong ginagawa nyo ngayon? Comment nyo naman. Yan. Shout out tayo sa mga viewers tonight. Sa samahan ng mga may time paggabi. <laughs> okay. Sabi ni Lek, yeah, malinaw po si lj watching from hong kong si djd okay ang audio hello shout out kay Liz. si vera grace biliran province And si conrado watching from riyadh KSA jerick lucing tado hello Milonte Epi. So, magandang gabi sa inyo lahat. Uh, sa mga viewers natin tonight. Si Lisette watching from Pasig. So, kamusta kayo lahat? Ano ang ginagawa nyo tonight? At ano ang... Uh, kamusta ang araw nyo? Okay. Ako okay naman ang araw ko. Um, kanina, ano lang, lumabas. At may mga pinasyalan. And shoutout kay Hilda Lanto. Good evening. Kay Rico Pro Corato. So magandang gabi sa inyo and magandang pag-uusapan natin tonight actually. Wala tayong pag-uusapan. <laughs> Q&A lang po tayo tonight. So if ever meron kayo mga questions, mga Beyond Networking followers, itanong nyo lang. So free-flowing lang itong discussion natin tonight. And anything na gusto nyo itanong, lalo na pagdating sa network, okay, sa business mo, sa buhay, di ba? Sa iba't ibang areas ng buhay para ma-improve lalo. So, open mic lang tayo. So, if ever meron kayong questions, i-ano niyo lang, i Ayan. I-comment nyo lang yung mga questions, okay? <laughs> Si LJ Padwar, kakapahinga lang po. Happy pa rin kayo. Happy pa rin. Kayo po, kumusta? Ayan. Sabi kay LJ. Okay. So, sa mga ano, kaka-tune lang tonight. Make sure i-share mo to. And kung gusto nyo, pwede nyo rin tumapanood sa YouTube. So, kung uh, may YouTube ka, pwede ka magpunta sa BN Networking uh, YouTube. Okay. Ayan, like mo. Hello kay uh, Presi Rodriguez. Ayan. Good evening. So guys, ayan. So for uh, tonight and uh, Hello kay Lynn Timothy. Good evening. Okay, so kamusta kayo lahat? Uh, so far ilang months na tayo nasa ano, pandemic. Okay ano mga natutunan mo during the pandemic, di ba? Ano yung mga realizations mo sa regrets during the pandemic? Pwede mo namang i-comment, di ba? Comment kung anong realizations mo at anong mga ano natutunan mo during the pandemic, okay? And if ever meron kayong mga questions na gusto niyo itanong sa akin, um, yan, kung meron kayong mga questions na gusto niyo itanong, pwede yung i-comment. Comment lang your questions. Ayan. At sasagutin natin yan. si Lizette sabi niya, walang katapusang pandemic daw. Hindi, eh, matatapos na yung pandemic actually. Uh, hintayin niyo lang, malapit na yan, di ba? naglalabas na ang mga tao eh. And safely, dandan, di ba? Nakakalabas na. Dati ka mahirap makalabas eh. Di ba? Ngayon kahit pa pwede na mag-mall. Uh, relax lang kayo, malapit na yan. Diba? Magugulat na lang tayo parang back to normal na seminar na tayo, 'di ba? May mga events na tayo. 'Di diba? Pwede na tayo magputa ko saan-saan at mag-invite, humataw, ganyan. Okay. So, uh, as of now, meron tayong 36 viewers. Magandang gabi po sa inyo lahat and welcome to our weekly Q&A. So, every Monday meron po tayong Q&A at least, 'di ba? Or once a month. Uh, yan. Si Franco Gaitos. Master, glad to see you. Hello, Franco. Yan, idol ko si Franco eh. Marami akong ano, nakikita sa kanya mga maganda ideas uh, sa YouTube. Yan. Baka ng followers. Yan. Si eh Epi. Sabi niya, pandemic gave us a lot but the best among them are acceptance and adjustments. Correct. Actually, during the pandemic, yung mga pinakamabilis mabilis mag-adjust sila 'yung nagiging successful talaga. Uh, mahirap ano eh mahirap pa maging successful kung hindi ka marunong mag-adjust in hindi mo kaya magano mag, ano, mag uh, innovate during sa times. Actually ito 'yung ano eh kung negosyante ka mamamayat ka talaga during the pandemic. Ito talaga uh, dito talaga kailangan mga negosyante sa panahon ng crisis o problema. Kasi sa panahon ng crisis at problema, ayan um tayong mga ano, negosyante, sino solve natin yung problema which is ay na may purpose natin eh. Ang purpose natin bilang ano, mga negosyante, entrepreneurs is mag talaga ng problema. So kung hindi ka sana mag-solve ng problema, I'm very sad, di diba? Hindi ka pa talaga negosyante. Okay. Si Lin Timothy, anim bagyo po hanggang end of this year. Be ready always. Actually, ano eh, para sa akin yung media, doble lagi yung exaggeration nila pagdating sa Baguio. Okay, kasi for example, sabi nila sa Metro Manila, signal number 4. Pero diba, di ba, hindi naman ganun ka Okay, so minsan ano rin eh, mapapaisip ko eh kung kakampi mo ba talaga yung balita o, o ano, di ba? So ayan mga kaibigan, uh, I'm back doing the live tagal-tagal po tayong ano uh, nawala sa pagla-live. Na miss ba 'yung pagla-live natin? 'Di ba? Na kasi, eh you know, nagka-pandemic pa. Kaya hindi na nakakapag-live. So, sa mga gusto na maging regular tong live, uh, comment niyo naman, 'di ba? Gusto niyo ba maging regular ang ating live? Okay. Si Franco may maganda siyang comment, o oh, sabi niya. Yep, maraming problema means maraming opportunity. Correct. Maraming problema means maraming opportunity. Isa sa mga malaking opportunity ngayon is yung content creation. So, make sure na, ayan, gumawa ka ng ano mo, ng mga posts na magaganda sa Facebook, gawa ka ng mga videos mo sa YouTube. Pwede mo naman, ano eh, matutunan yan. And, hindi naman mahirap. Ako rin dati. <laughs> dati ni ako marunong mag-live, gumawa ng videos. Pero madali lang naman, may mga apps na rin. Diba? Makakatulong yan sa ano eh sa business mo, sa pagmamarket mo, okay? Comment si Franco, regular na live. Yan. Thank you. Sige, regular naman natin to eh. Ay, by the way, mag, um, actually, meron akong TikTok, okay? Hindi ko lang na, ano, uh, gagawa madalas. Pero, ang plano ko kasi, uh, okay, ready na ba kayo? Ang plano ko, gagawa ko ng TikTok. Magti-TikTok din ako. Kasi mahirig naman gumawa ng mga short videos, diba? So, gagawa ko doon. Then, gagawa rin ako ng mas malalim na mga topics sa TikTok, which is in The Myth. Isa kong channel yon so The Myth. Uh, in The Myth ko, very, very few ang viewers kasi talagang mga usapin doon mahaba. Diba? Mga tatlong oras, ganyan. Uh, <laughs> minimum one hour yung mga usapan, pero malalalim na topics. So, ayun ang ano, <laughs> Sabi ni Prant ko, sayaw na. Uh, <laughs> sige, tignan natin. Okay, so, yan, gagawa ko ng mga, ano, ng mga videos doon din. And, of course, ano, ah, uh, ayan, about sa entrepreneurship, about saving money, ganyan, about sa malalalim na topics, health, relationships, Diba? Intelligence, creativity, meditation, spirituality, Uh, marketing. Ayun, marami akong tatalakayin doon na mga ideas. Okay, si Million T. Play the guitar po. Pay per view muna. Bayad muna bago ako mag ng guitar. <laughs> Hindi po ako rockstar. Isa po akong businessman. <laughs> okay. Ayan, si Shebs to Tonog Banua. Good evening. Newbie here. So, newbie daw siya. Okay. So, sa mga ano rin, sa mga wala pang idea, meron din po ako isang page about sa uh, financial advice. So, if ever naghahanap ka ng mga, sa mga financial tips, pwede kayo magpunta sa Ang Pera Ni Juan. Isang page ko po yun. Marami rin followers yun. As in, nauna pa sa sabihan networking. Okay. Um, yan, yung ano, yung... Uh, ang pera ni Juan. Maraming mga videos doon, maraming tips. Ako may gawa rin noon, pero wala akong videos doon na yung nakikita niya yung mukha ko. Okay. Mostly ano lang yon, um, yung mga content, mga ano, mga animation. Yan, okay. Pwede yung puntaan yan, okay? Sa so, Facebook, ang pera ni Juan. I-type mo lang, ang pera ni Juan. Yan, may matututunan ka doon. Lalo na sa pag-save. Okay. So, sa mga viewers natin, make sure i-share mo na ito tonight. Okay. Pipindutin ko muna yung share button. Share-share ko sa aking um, other page. <laughs> Ayan. Para dumami-dami ang ating mga nanonood. Ayan. Actually, itong page kong ito, hindi naman to ano eh, for monetization purposes. Okay. Uh, gawin mong channel yung pera ni Juan Master. Actually, may YouTube yon. Naging problem ko doon. Dami nag-grab-grab na mga videos. May, may channel siya. Hindi ko lang na-upload yung, ano, yung videos ko sa ang pera ni Juan. Millions yung views ng mga videos ko doon. Actually, millions. Millions talaga siya. Sabi ni Franco, yes. Uh, sabi ni Franco, outsource mo. Uh, tama nasa ano ko rin yan eh. Nasa uh, my plano ko i-outsource ko yan. Okay. Sabi ni Franco, mas younger audience din master. So medyo iba. Actually, may point ka rin dyan. Uh, nga, iba yung packaging ng content pag ganun. Tama yan eh. Kasi bawat ano, bawat audience iba-iba yung gusto, iba-iba yung feel nila. Okay. So in a way ano talaga kailangan nag-adjust ka. Okay. So yan. So guys, sa mga online ngayon, meron tayong 55 viewers for tonight. Usually ito rin yung ano, mga wala magawa sa gabi kaya nanonood ngayon. Okay. So if ever kay meron kayong mga questions na gustong itanong, you can uh, comment your questions and then sagutin natin. Okay. So, ikaw, eh, uh, ito mo, sa mga habang wala pa kay question. Ang question ko sa iyo ngayon is, uh, naapektuan ba yung negosyo mo? Okay, naapektuan ba yung negosyo mo during the pandemic? Okay, at ano yung ginawa mo? Okay, para makapag-cope up ka, para makapag-adjust. Kasi nga, di ba, during the pandemic, marami talagang nahirapan mga business nila. So, ikaw, kamusta ka? Anong ginawa mo para makapag-adjust? Comment. Okay? Si AJ Espejo, musta? Yan. Mabuti naman. I'm doing well. Uh, two weeks ago, actually, sumemplang ako. Kaka-skateboard. Yan. So, sa mga mahilig mag-skateboard sa inyo, ingat-ingat. Diba? eh Ayun, dugu dugoan Pero, naka-recover naman mabilis. Uh, siguro yung typical na tao ba, makarecover mga one month. Okay. And buti na lang. And mabilis ako mag -heal. And of course, hindi ako kumain noon. Tapos aside from that is na fruits yung naging primary diet ko. So, pag kasi may sakit ka, ang kailangan mong gawin, pag, jury ka, pag may nararamdaman ka, naging acidic yung body mo, na-stress out ka pa. Tapos, mabagal yung healing kasi nga, pagod ka, di ba? So, masakit katawan ko noon. Magiging acidic yung body mo. So, pag acidic yung body mo, mas matagal ka maghilom. So, ang ginawa ko, binusog ko ng alkalinity yung body ko. So, pinuno ko ng prutas, di ba? Tsaka ng fasting. Okay? And then, in three days, naghilom lahat ng sugat ko. And then, wala mga pasa. Tapos, dinamihan ko intake ng vitamin C. Tapos, um, yun, gulat na lang yung mga kasama ko na ang bilis ko na maghilom, di ba? Sabi ni Franco, yun din sabi ni Gary B sa TikTok, ox na ba kaya ni Gary B? Master, medyo nagkatampuan ata kayo before. Nagkatampuan ba kami ni Gary Vaynerchuk? Ay, yung dati. Yung sa networking, bad trip siya, di ba? Hindi niya lang kasi nakikita yung model ng networking, di ba? Kaya siya bad trip. yung business model, ika nga. Okay. Kasi sa traditional business, ikaw mag-create ng sarili mong system. E sa networking, actually, hindi mo kailangan mag-isip. Susunod ka lang sa system, then eventually, kikita ka. Ngayon, pag ano, nag-mature ka na, natuto ka na sa networking, pwede ka na magtayin sarili mong traditional business. Pagiging trading ground mo siya. Sabi ni Franco, nabasa mo. ano ah, nabasa mo yung comment, yes. <laughs> Actually, kung nabasa mo yun, ibig sabihin follower ka taga ni Gary V. Tsaka marami siya magagandang tips about social media. So, kung gusto mo gumaling sa social media, lahat na nanonood ngayon, follow kayo kay Gary Vaynerchuk. So, sasagot muna tayo ng question. Meron dito eh. Uh, good evening po, Sir Marco. Tanong ko lang po kung pwede po bang mag-spill over si upline kahit hindi mo alam as downline? Pwede ba mag-spill over si upline? Ah uh, depende. Pero ako against ako sa spill over eh. And para kasi sa akin, ano, pag umasa ka sa spill over, hindi ka entrepreneur. Naghahanap ka ng madali kumita ng pera. Ngayon, pag naghahanap ka ng madali o shortcut sa pagkita ng pera, hindi mo na di developing skills mo bilang isang negosyante. Eh, bilang isang, ng negosyante kasi, para magkaroon ka ng skills para gumawa ng pera, dapat mahirapan ka. Pagtakot ka mahirapan sa pag, pag hindi ka magiging successful, okay? So, para sa akin, hindi, ako, ano, hindi siya maganda. karon. Maganda trabahuin mo talaga para matuto ka. Remember, huwag ka lang magtrabaho para sa pera. Magtrabaho ka para sa skills at gumaling ka. Just like naalala ko dati, yung isang sikat na producer, bago siya umaman, naging driver muna siya ng isang sikat din na producer. At inaaral niya talaga paano maging producer. Umaman siya. ba diba? Ako, bago ako naging successful, ang tagal kong ano, parang ilang, may mga times umiiyak ako, wala akong invite, wala akong ma-recruit. Diba? Diba? Pero pag meron kang pangarap kasi, magtutuloy-tuloy ka eventually, magigets mo yun. Di ba? Diba? Yan. I hope nasagot ko yung tanong mo. Okay. Si Rosana, sabi niya, hindi daw naapektuan yung business niya during the pandemic. In fact, naging busy po ako. Nawala po ang boredom dahil na-stuck sa bahay. Ginamit ang internet para kumita pa more aside from full-time job. Correct. Actually, isa sa mga hindi nakikita ng tao, yung tinatawag na selling, online selling. Itong phone mo, kung may phone ka, di ba? Phone. Okay. Kung may phone ka, pwede kang yumaman at kumita ng malaking pera. Okay. Sa phone pa lang, sa phone. Anong gagawin mo? Magbenta ka. Marami ka ng mga friends. Kung may mga luma kang gamit, picturean mo, post mo, may bibili doon. Isang option yon Mga lumang gamit, benta mo, hindi mo na ginagamit. Another is kung meron kang product, picturean mo, share mo, benta mo. Kikita ka. Di ba? Yung may ibang tao kasi hindi nila na ma-maximize. Nag-lo-load. Maraming tao nag load ng internet bonbon na hindi nila pinagkakakitaan. Sayang. Okay? Maski yung 5 years old, magagamit niya yung phone niya para makapagbenta. Nakakapagbenta ka doon. Okay. So, ayan, okay. Si Franco sabi niya, pati si Ella Eric Worry at Ricky doon medyo na bad trip. Yes, medyo na bad trip. Na bad trip siya daw kasi nga ayan, hindi na intindihan ni Gary Vaynerchuk yung ano, business model ng networking niya. Okay, kaya kaya ganoon yung balat niya. Pero, ganoon talaga. 'Di ba? Actually, mas matagal pa yung networking kaysa kay Gary Vaynerchuk. Di ba? Parang 1950s pa lang may networking na. So, di ba? Minsan, kailangan mo rin mag-humble down. Kasi minsan, ako sa experience ko, ha, pag magaling ka, may resulta ka. Minsan, kala mo lagi kang tama eh. Pero hindi. Ako, aminado ko, hindi lahat ng bagay alam ko din. Pero may kasabihan nga, di ba? May question, meron dating kwento yung isang Zen master. May estudyante siya, nag-uusap sila kwento ng kwento yung estudyante niya. Kumuha siya ng tasa, naglagay siya ng tsaa. Okay? Until napuno na yung tsaa, ay yung tasa natatapon na. Sabi ng estudyante niya, Master, Master, natatapon na yung tsaa. Sabi yung master niya, actually, ganyan ka. Sobra dami mong alam, di ba? Hindi, wala na makakapasok sa loob ng mind mo o ng tasa mo. Natatapon na lahat. Okay, so magandang lesson yun when it comes to ano, to empty your cup. Okay. Ito si Franco may question. Master, ano maganda tip para mab mabasa ang tao kung worth it bigyan ng oras para turuan? Ah, okay. Para sa akin, ano, um, ano, para malaman kung worth it ba yung tao turuan, bigyan mo ng test. Okay. Like, eto, I'll share a story. Merong isang malupit na networker noon. mga ano na to? Dekada na. Narinig ko tong story na to mga 13 years ago. Merong isang malupit na networker na katira sa Singapore. Pinoy yun, Pinoy. Tapos magaling talaga siya. Meron ako isang kakilala na pinuntahan siya mismo dun sa ano, sa Singapore. Okay? Pagdating dun sa Singapore, hindi siya hinarap kasi hindi naman siya kilala eh, di ba? Ikaw ba iharapin mo isang tao na hindi mo kilala tawag sa idol? Pero naghihintay siya doon para tatlong araw, dalawang araw siya naghihintay sa labas ng bahay. Eventually, hinarap siya. Then, doon, binentoran siya eventually. Then, umaman siya. So, Franco, ang moral lesson ng story is yun, itest mo yung tao. ba? Diba? Tignan mo kung susunod ba sa'yo. ba? Diba? Hindi ko naman sinabi na <laughs> gayahin mo example na I mean um lumabas ng bahay eh, sa labas ng bahay mo, 'di ba? ites mo lang, 'di diba? Bigyan mo siya ng mga konting assignments o konting task. Kapag ginawa niya 'yon, sinunod niya, sinubmit niya, qualified 'yon para turuan. Okay. Naalala ko si yung ano, yung master nun ni Bruce Lee, kung pamilyar ko kay Bruce Lee. Bago siya tinuruan, talaga nagmakaawa siya na turuan. Okay? Until na nakita na worth it siya. So, ganun. Okay? Kasi marami mga tao na gusto. Just like sa networking, marami tao gusto. Pero hindi lahat ready yumaman. Okay? Marami. Marami akong kilala nag-join. Baka ikaw, isa ka sa nag-join, pero hindi ka yumaman. Kasi iba yung gusto, tsaka sa seryoso ka. Okay? So, pag seryoso ka talaga, kahit mahirap, kahit paghintayin ka na ilang years, gagawin mo. And most of the time, people lack na ano eh, they lack yung tinatawag natin na patience. Marami mga tao nagmamadali. Gusto nila mang mabilisan na pera, gusto nila mabilisan na skills, gusto nila ma-develop sila kagad. Pero walang ganoon eh. Pag patient ka talaga, kung meron ako number one na ano, attitude, isa-share sa inyo, of course, aside sa being positive, dapat maging patient ka pag patient ka, kahit ano pa yan, magiging successful ka. Makukuha mo lahat ng mga goals mo. Okay. So, ayan. Uh, I hope, Franco, na sagot ko yung tanong mo. Next, may, eh may, si Franco na naman ng na questions. Okay. So, before ko sagutin yung ano, question ni Franco, guys, um, comment nyo lang if ever meron kayo mga questions. Tonight is a Q&A session. So, every Monday, meron mo tayo Q&A. So, comment mo lang kung meron kang questions about sa business mo, about sa health, baka may sakit ka, di ba? O, about sa love life, about sa buhay, na gusto mo yung tanong, okay? About sa anything, success, law of attraction, ganyan, persuasion, para makabenta madami, mga ba? Okay. Sabi, comment dito, putol-putol daw. Hu-hu-hu. Putol-putol ba? O siya lang yung putol-putol? Baka signal mo lang. Kasi malinaw naman dito eh. Kayo ba naririnig nyo ako nakikita nyo itong aking video? Putol-putol ba siya o malinaw? Malinaw naman eh. Okay. Sineg oh, ko sa aking isang phone. Malinaw naman. Okay. Okay guys, so eto may question si JM Domana is TV. Okay. Sabi niya ito. Paano po gumaling sa selling? Yan. Magandang question. Paano gumaling sa selling? Gusto niya ba matutunan paano gumaling sa selling? Eh, madali lang paano gumaling sa selling? Just like, ano, ako po, mahilig po ako mag, ano, mag, uh, yan, mga exotic na mga, ano, mga laruan, skateboard. Paano ako gumaling sa pag-skateboard? Araw-araw po ako sumisemplang. Araw-araw ako nasasaktan sa pag-skateboard ko. Eventually, gumaling ako. Um, paano ka gagaling na football player? Ganon din. Maraming training, maraming pain. <laughs> paano ka gagaling sa panliligaw, mabastard ka na ilang beses, gagaling ka. Di ba? Um, so, paano ka gagaling sa selling? Siguro alam mo na yung sagot Okay. Magbenta ka na magbenta. Mahirapan ka magbenta, adjust mo, and then matuto ka sa failures mo, and then tuloy mo lang. Meron kasi may maraming tao nagtutuloy-tuloy. Mali. Dapat magtuloy-tuloy ka, pero habang nagtutuloy-tuloy ka, ina-adjust mo yung mga pagkakamali mo at huwag mo na ulitin. Okay? May experience ako dati. Um, napansin ko dati, kapag ano, masyado kong needy sa pagbebenta, mas lalong hindi bumibili yung mga prospect. Pero pag lagi ako nagpa-follow up, tapos hindi ako ganun ka needy, mas bumibili yung mga prospect. Okay? And of course, para gumaling sila sa pagbebenta, para sa akin, damihan mo yung rejection mo. Pag mas marami kang rejection, actually mas magan mas malaki ang chance makumita. Para sa akin alam mo if ever direct downline kita tapos baguhan ka sa networking, ang magiging ano mo sa akin assignment, every day mangolekta ka ng at least 100 na taong i-reject ka. Okay? So magandang exercise sa ito. Sino dito gusto gumaling sa pagbebenta? I-comment nyo. Okay, pag May may maganda akong tip sa inyo. Damian mo lang yung no mo dami mo yung tatanggi. Kasi sa kada sampu na tatanggi, meron pong isa na sasali doon o isa na bibili. So, everyday, ko ako sa'yo, ang gagawin mong assignment, kung direct downline kita, at least sampu, everyday dapat may magre-reject sa'yo. Sampu na tao, dapat ang goal mo may magre-reject sa'yo. Kasi usually sa sampu, may isa bibili o may isa kang marirecruit. Ngayon, kung ayaw mong ma-reject, wala kang marirecruit, wala kang mabibendahan. Okay. So, I hope meron kang natutunan doon, JM. Sasagot pa tayo ng mga questions. Bago pala ako sumagot pa na ibang questions, guys, I hope i-share mo to sa wall mo. I-like mo yung page ko, Beyond Networking, na umulit kasi na-unpublish isa kong page. Ewan ko ba kay Facebook. So, bago na naman yung page ko. Pero okay lang. Diba? I, I enjoy what I do. And, um, yun, meron din ako YouTube channel. Make sure i-like nyo siya. Okay. Subscribe ka pala, subscribe. And uh, guys, meron na 60 plus viewers for tonight. Ayan. And, um, yan. So, bago pa ako mga ano, sagot na ibang mga questions, and make sure i-like mo, comment your questions about sa so, pag-network or everything. Okay. Franco, may question uli si Franco. Sabi niya, ay kaya ako na ba trip sa dating company di makita ang power ng online selling? Hindi, <laughs> okay lang yun. Kasi para sa akin, ano eh, nag-evolve talaga ang panahon. Okay. Ngayon nga, pag hindi ka marang mag-online selling, mahirapan ka. Okay. Ano nga, simple lang. Ha? Kung may meron ano let's say, ano, um, 20 na downlines, tuturuan mo lang mag-picture ng product, mag-post sa wall as ganda niyong caption every day, magpapasok ng benta 'yon Magpapasok ng overriding commissions. Kaya napaka-simple lang ng online selling. Pero napaka-powerful niya. So, sa mga gusto kumita sa online, simple lang, picture mo yung product mo, i mo sa wall mo, o i-post mo sa mga groups. Maraming groups sa Facebook. Siyempre, ganda mo yung caption para at least, di ba, attention-getter. Kita ka. Makakabenta ka. Okay. Uh, sabi ni JM yan, Thank you daw May questions pa dito Teka lang, isa-isa lang Eto si Rico Procarato Question niya Sir, paano mabalik ang tiwala ng mga business partner ko dati na naiwan ko na lang sila bigla dahil pinapressure ako ng upline ko na ipamultiple accounts daw sila tapos ayaw ko ma-pressure ng tao ano, um mahirap actually maibalik yung tiwala ng mga tao. Okay, para sa akin napakahirap na buhayin yung patay. Mas maganda mag-recruit ka na lang bago. Noe. Okay. Sa negosyo naman kasi meron ano eh, isa sa mga rule para, eto, basic rule para lumaki negosyo mo. Magbenta ka sa maraming tao, mag-recruit ka na maraming tao kasi pag maraming tao, hindi mo pro problemahin yung benta o recruit. Okay? Tsaka huwag ka sasama sa isang grupo o apply na hindi ka'y pareho ng vision. Mahirapan ka lang. Katulad niyan, pinipressure kayo mag-multiple accounts, hindi mo feel yon. Mahirap yon. So make sure na huwag ka, ano, huwag ka sasama sa ganong grupo. Po. Okay? And dapat kasundo mo yon. Okay? So I hope, Rico, nasagot ko in question mo. By the way, ano la, mayroon pa titirang natitirang 20 minutes. Okay? May 20 minutes pa tayo left sa Q&A natin. So, make sure na i-type nyo yung mga questions nyo. Ayan. Eto, may another question. Sabi dito, Apply. Medyo matagal na po ako sa networking. Till now, di ko pa na-reach goal ko. Paano po ba maging consistent sa networking? Kailangan ba maging magaling? Okay. Uh, Meron ba nakaka-relate dito na matagal na sa networking wala pang resulta? Okay. Marami kasing factors but wala ka pang resulta eh. Pero para sa akin, personally, yung sumali ako sa networking, six years po akong walang kinikita. Six years ah, six years. Pero consistent po ako. Okay, tuloy-tuloy pa rin ako nag recruit nagbebenta, siran na pa nga ako dahil kakalipat ng company. Para sa akin, isa sa mga key ingredient para maging, suks maging successful, consistent ka, determinado ka, ma-reach yung success. Kasi kung kaya ka lang nagiging, kaya ka hindi naging consistent kasi impatient ka, lagi ka nakatingin sa resulta. Para sa akin, huwag ka muna titingin sa resulta. Pag nag-uumpisa. Kasi wala ka talaga mag... Hindi ka talaga kikita sa umpisa kasi hindi ka pa marunong eh. Diba? So, ang gawin mo for the first few months, di diba, talaga mag-focus ka muna doon sa mga sinasabi sa'yo which is sumunod ka lang pag-prospecting, pag-re-recruit, pag-bebenta. Gawin mo lang yun. Okay? Non-stop. Eventually, magiging successful ka. Pero pag impatient ka, yung tipong bakit ganun 3 months na wala pa rin ako resulta, kakatamad, ayoko na. Ayun. O kaya one year na, two years na, wala pa akong resulta. Ayun. Doon ka lalong hindi magkaka-resulta. Malulubog at malulubog ka sa sarili mong ano, gagawan din. Okay? So ayan, I hope nasagot ko yung tanong mo. Sagot pa tayo bang questions? So guys, sa mga viewers natin tonight, every Monday meron po tayong Q&A sessions dito sa Bayan Networking. Okay? And then uh, make sure i-like mo yung page at subscribe ka sa YouTube. Ayan. Maraming ba kayo natututunan? Comment yes kung marami ka natutunan tonight. Eto, may question si Franco. Ano opinion master na kwento kay JC? May YouTuber naglabas ng 1 million na cheque galing daw network. Tapos asa ng grupo. <laughs> Ayan. Ito kay Franco sabi niya. Ano opinion niya master dito na kwento ni JC yan? Siyempre, pag naglabas ng ano, ng cheque, tapos walang grupo, kamada yun diba ba? And na po 'yan lalo na sa mga binary companies. Okay? And meron din ako separate video na nagawa 'yan. Actually part 'yan nung series ko na tinatawag na Tracing Sumpa. I-search sa page, makikita yung Tracing Sumpa, yung kamada. Okay, so, lalo na ngayon, pandemic, maraming puro kamada ginagawa. Ako, personal opinion ko yan, kung trip mo magkamada, kahit against ako dyan, magkamada ka lang. Pero, huwag mong sasabihin galing sa hataw yan. Huwag mong sasabihin na galing sa hassel. Huwag mong sasabihin na galing sa sipag. Kasi napaka-unfair sa mga tao na talagang nagsisipag mag-prospecting, nagsisipag ma-reject, nagsisipag mag-benta, tapos ikaw kamada ka lang. Yung may ibang kilalang kamador na talagang kamador, hindi na nagpo, hindi na nagre-recruit, hindi na rin nagpo-post. Nagkakamada na lang. Hindi na nga rin nag-training. Wala nga YouTube, walang Facebook eh kamada lang ginagawa. So para sa akin, kung kamada ka lang, kamada ka. Huwag ka na mag-post na galing sa hataw, di ba? Ano eh, unethical eh. Di ba? I mean, ginagamit mo yung check mo sa kamada para makarecruit. Ngayon, akala nung na-recruit mo, kinita mo yun sa networking, which is hataw sa recruit, sa benta, hindi eh. Kinita mo, inalang eh, kamada ka, nakakuha ka ng investor na maraming pera at hinataw mo. Unethical siya. Hindi siya duplicable. So ay yung personal opinion ko to, okay? I hope nasagot ko yung question mo Franco. Ayan, si Shebs to banwa. Is it okay to use FB ads and chatbots for selling? Oo naman. Pero ano po to, ha? medyo komplikado. Okay, para sa akin, wag ka muna papasok basta basta sa FB ads sa chatbot unless na talagang bihasa ka na sa Facebook kasi it takes time. Para sa akin, bago mo kabisaduin yung FB ads chatbot, yung basic na ano na Facebook marketing aralin mo. And then pag na, na, medyo familiar ka na sa Facebook, sa paggawa ng page, sa paggawa ng groups, madali na lang itong FB ads na to eh. Kasi mga iba, nababaliw online kasi nakita nila may mga nag-FB ads, just itratry nila, magugulat sila na mahirap din pala. <laughs> okay. Maski ako nahirapan pa rin ako sa FB ads eh. Pero Ayan nga, maging careful ka. Huwag mong aasahan na dahil gumamit ka ng technology is mab magiging mabilis ka magiging successful. No. It, it will take some time too. Okay? I hope nasagot ko yung ano, question mo, chefs. Ayan. Next question. So guys, every Monday meron po tayo Q&A and we have uh, 10 minutes left. Ayan. So make sure i-comment yung mga questions nyo like the page, saka like yung YouTube channel. Diba? Ayan. And then, comment. Hello kay Rayon Mahinay, watching from Abu Dhabi, Arab Emirates. Sabi niya dito, uh, si JM sabi niya, thank you Master Marco, welcome. Si Melissa sabi niya, nice tip po. Yan, welcome. Si Franco. May isa pa kalokohan master. Kita sa YouTube sa sabihin pay in daw dahil sa Western. <laughs> Scam na yun. Oo, alam ko yung kita sa YouTube. Galit talaga. sa yun, yun. Madaya yan. Daya. Yan. Sabi ni Franco, tama master, organic muna. Di madali FB ads. Sunog pera bago resulta. Correct. Mas maganda po, ano, mag-organic muna kayo, which is, aralin nyo. Remember guys, kaya lang hindi maraming tao hindi kumikita sa networking kasi impatient, nagmamadali kumita. Pag impatient ka lang, di ba? Darating yung panahon mo, kang magmamadali. Bigyan mo to ng ano, enough time, enough time. Yung ang, di ba, nag, sa college nga, four years or more bago ka makagraduate. Sa networking, di ba? Huwag ka mainip. Yan, di ba? Eto, may question si Shin. Sabi niya, Master, paano kung wala ka naman matutunan sa upline mo? Okay lang ba maghanap ng mentorship sa ibang company? Oo naman. Ako ano eh. Ako ako lumaki ako. Natuto ako sa iba't ibang company. Iba't ibang mentor sa ibang company. Kasi yung dati yung company ko is ano eh. Walang mga training doon eh. Wala ka natutunan. So, naghanap ako ibang mentor. Diba? ba? Marami naman willing magturo lalo na 'yung mga kumikita. Ah, uh, usually mga kumikita talaga maganda attitude eh, kasi alam nila 'yung feeling na hindi kumikita kaya willing sila tum ma mag mag-mentor, magturo sa mga nag start Okay. Kaya okay lang maghanap ng mentor sa ibang company. Pero bago ka maghanap ng mentor sa ibang company, make sure doon ka muna sa company mo. Kasi usually sa company mo, marami ka nang matututunan doon eh. Kung hindi ka, wala kang matutunan sa apply mo, sa crossline mo. Kasi mas para sa akin opinion ko mas maganda within your company para mas madali mo na intindihan kasi yung product niyo, marketing plan niyo same, so madali mong maiintindihan yung i-mentor ime sa iyo. Okay? Kaysa yung minsan nagpunta ka sa ibang ano company na ibang upline, ibang mentor. E, iba yung marketing plan, iba yung product niya. So, medyo, ano, mahirapan ka i-adapt siya. Okay. I hope nag mo yung sabi ko, Shin. So, I hope nasagot ko yung tanong mo. Ayan. So, guys, uh, meron pa tayong 8 uh, minutes. Sasagot pa ako ng few more questions bago tayo mag-move sa ating ano. Uh, Yan, matapos pala. Next question. Eto, Venzoy okay. Cruz. Eto sa YouTube. Sabi niya, hi, sir. Ano po ang masasabi nyo madalas pang open mind or closing sa mga guests nyo sa presentation? Pang open mind. Ah, uh, ah, kumbaga para ma-invite mo. Para sa akin, mag start lagi yan sa patanong. Okay? O sa kwentuhan. Basically, yung very basic na ako yung third party approach, maganda pa rin yun, yun na may kilala ka ba ng gusto ng extra 5 to 10,000 per month part-time. Yung magandang pang open mind 'yon. Ah, uh, pang closing naman, um para sa akin ano eh, wala kasing magandang ano eh, pang closing. Para sa akin ang pinakamagandang uh, closing is 'yung marami kang kinakausap. Pag marami kang kinakausap talaga, imposible wala kang maklose. close Pero pag kinakausap mo lang isa, dalawa, tatlo, ay wala ka talaga makro-close Remember, pinaka-basic, marami kang kinakausap, marami kang maklo-close. Wala kang kinakausap, wala kang maklo-close. Konti kinakausap mo, konti maklo-close mo. Okay? Ngayon, kahit hindi ka magaling, pero pag marami kang kinoklose o marami kang kinakausap, eventually marami kang marirecruit, mabebentahan. Okay, ayan. Okay. So, I hope, Benzo, nasagot ko yung tanong mo. So sa mga viewers natin for tonight, every Monday meron po tayong Q&A dito sa BN Networking. Okay? And um, yan, shout out kay Conrado Ginto, Global Team Revolution. Ayan. Sabi ni JM, numbers game. Tama. Jeric, sabi niya, thanks. So, si Yves, may tanong siya dito. Sabi niya, Master, ano po ba magandang gawin sa mga nagsisimula mag-vegetarian o vegan? Dapat po na biglain. Personally, ako, binigla ko. <laughs> Nahilo-hilo. nalala ko noon, ako ah, never ako kumakain ng gulay. Bata ako, ayoko ng gulay. Negosyo ng parents ko, karne, manok, poultry, baka. So lumaki ako sa pamilya na hindi nagugulay. Nag-decide ako mag-vegetarian ng 2001, nahihirapan ako. Imagine mo, lagi kong lunch, either pork chop, sisig, Kenny Rogers, bacon mushroom melt sa Wendy's, sa Vito Cruz noon. <laughs> diba? Ngayon yung mga kinakain ko. Nahihirapan ako, pero nahilo-hilo ako noon. Alam mo yung withdrawal syndrome? Alam mo yung parang mga nag-yoyosi, tapos tinigil nila. Para sa akin, kung kong Um, Mag-start ka muna na tanggalin mo muna siguro yung mga red meat. Tapos mag-chicken ka muna and fish. Tapos after one year, tanggalin mo siguro yung chicken. After another year, tanggalin mo na yung fish. Then, puro gulay na. Purong gulay na kinakain mo nun. Eh, vegetarian ka na. Yan. I hope nasagot ko yung tanong mo, Ibs. Janus Pinka, ano opinion mo upline sa mga MLM companies na nag-mainstream like puro billboard or puro artista? Ako okay lang naman. Uh, para sa akin nakakatulong din yun kasi ano eh, advertisement siya eh, form of, uh, form of advertisement eh. Saka nag -e evolve na eh. Yung panahon ngayon, um, maski, maski YouTube, maski Facebook, di ba? Hindi mo na maiwasan na in a way, pag, pag nag-share ka para sa wall mo, di parang ano rin, advertisement na rin yun eh. Okay? Same na rin yun. Okay. Um, para sa akin, okay, okay siya. Depende naman yun sa ano eh, sa approach. So, nakakatulong kasi nga, pag kalimbawa, member ka ng isang company na yung product mo, let's say, nasa TV. Di diba? Madali ka makapag-market kasi nga sasabihin nung kausap mo, uy, nakita ko na yung sa TV ah. Di ba? So, mas dumadali Ayan, okay. I hope Janus na sagot ko yung ano, question mo. Ayan. Next, sabi si si Joseph, sabi niya, magkakaroon ba ulit ng BD training soon? Um, unfortunately, yung brightest day training um exclusive lang po ngayon sa company ko ginagawa. Okay? And uh, Siguro kung kilala kita, pwede mag-set tayo. Pero hindi ko pa siya ginagawa publicly. Okay. Ayan. Si Franco, haha, Vito Cruz, animo. <laughs> Oo. Yan, si Franco, animo din yung, Laking Vito Cruz din yung tulad ko. Ayan. So, guys, ayan, meron ba tayong at least um, five more minutes bago po tayo matapos? So every Monday, meron po tayong Q&A session dito sa Bayan Networking. You can ask anything, lalo na pagdating sa pagiging success, di ba? Success sa all areas of your life, finance, health. Pero para sa akin, dapat maging successful ka muna financially kasi mahirap po maging healthy na walang pera. Mahirap ayusin yung pamilya walang pera. Mahirap tumulong walang pera. ba? Diba? Mahirap magpakatalino walang pera. So, pakayaman ka mga talaga. Pagbutihan mo yung pag-network mo, pagbebenta mo, ayan. Franco, sabi niya, sa company mo, Master, plano ba kumuha ng third party? Yes! Oh. Actually, nag naghahanap ako ngayon eh. nag scout ako. So, if ever meron kang uh, idea, i-send mo sa akin. Okay? Uh, kung sino yung pwede ko sponsoran. Ayan. Usap tayo. Open naman ako sa mga ideas na ganyan. Okay. Si JM, Master, pa-shout out sa aming Team Unbeatable. Shout out, Team Unbeatable! Shout out kay Upline JM nyo. Ayan. Yes, sabi ni Franco, brightest day the best. Yeah, actually maraming ano, gamit brightest day. Magagamit po siya sa social media, magagamit po siya sa buhay mo, mabagamot mo siya sa recruiting, sa sales, di ba? Ayan, okay. Si Joy Joji Valley, maraming salamat po sa mga learnings. Walang anuman. Million te -epi. Thanks a lot po, Master. Really thankful to see you and learn a lot from you again and again. Welcome po. Alam mo, pag papasalamat kayo ganyan, lalo akong ginagana, gumagawa ng mga videos. di ba? Ayan. Next, si uh, Conrado. Sir. Sabi dito, Sir, si Conrado. Sir, ano, kung ang tao gustong sumali, wala siyang pera, ano ang opinion na gagawin para makasali? Ibig sabihin, ayaw niya sumali. Ganoon lang kasimple yun. Kasi ganito yan, guys. Ha. Pag gusto mo talaga, gagawa mo ng paraan. ni, eh. Di ba, naalala mo yung gusto mo ng cellphone, wala kang pera, ginawa mo paraan. Naalala mo yung ano, may mer meron kayong babayaran sa pamilya importante, meron may sakit. Nagawa mo ng paraan. Di ba? Anything talaga gusto mo nagagawa ng paraan eh. So kung yung kausap mo, wala siyang pera, gusto niya sumali, wala siyang pera, hindi niya magawa ng paraan, ibig sabihin ayaw niya sumali. So wag mo na siyang kulitin. Ganoon lang po kasimple yun. Huwag na ano, pahabain pa. Ganoon lang yon, noy. okay? I hope nasagot ko yung tanong mo, Conrado, Sir Conrado. Si sabi ni Daniel. Si Daniel Lasa, sabi niya, ano daily activity mo, Sir Marco, nung nagsisimula ka hanggang ngayon? Uh, sa akin, hindi nawala yung self-development. Every day, babasa ako ng libro, nag-aaral ako, everyday nagbabasa ako ng spiritual na book like Bible or what. And everyday, nakikipagkilala ako sa mga bago. Diba? Uh, basic yun. Kasi sa ne sa network, kailangan mag ng relationship sa mga nakakausap mo para ma-recruit mo sila. Okay? Kung di mo ginagawin, mahirapan ka. Yan. Next. I hope nasagot ko yung tanong mo, Daniel. Sabi ni Franco, salamat Masar, gawa ka pa videos. Opo. Kaya gawa, maging consistent ako. Ano lang, busy lang talaga. Iba kasi pag meron startup na company. Uh, ako personally, ngayong may company na ako, mas dumami yung ginagawa. Kasi dati ako as a networker, responsibility ko lang network. Okay? Pero ngayon, responsibility ko na yung uh, empleyado ko, responsibility ko yung mga products, yung IT uh, marami <laughs> lumawak. Pero masaya naman. Uh, challenging, masaya. Ayan. Okay. So, last two minutes. Sagot pa questions. Sabi ni Sheen. Master, ano masasabi niyo sa mga uplines na pinapag-resign ng mga downline para lumaki daw ang kita? Tama ba na pilitin silang mag-resign? Para sa akin, yes and no. Uh, para sa akin, yes. Kasi pag pinag-resign mo yung tao, lumalabas, pag ang tao kasi nahihirapan, lumalabas yung potential eh. Yung, alas naging creative ka, nagsiseryoso ka, yung wala ka na ibang, ano, um, fallback, di ba? Pero, sa isang banda, kung wala ka enough savings, wag mo gagawin yun kasi nga, mahirapan ka. At least, bago ka mag-resign, meron kang 3 to 6 months na panggalaw. Yun, para at least makahataw ka ng todo. Iba kasi pag nakafocus ka eh, kailangan tutukan mo talaga yung negosyo mo. Okay. Iba na ng tutok. Okay. Just like sa pag-aaral. Iba na ng taong focus sa pag-aaral. ba? Diba? Iba na rin ng nag-aaral tapos naglalaro. ba? Diba? May yun. Parang ako, puro ko laro ng college. Ayan, yeah, nag-networking tuloy ako. <laughs> Pero nag-focus ako sa network. ba? Diba? Hindi ako nag-focus sa pag-aaral. Nag-focus ako sa network. Naging successful ako. Okay. Hello sir, how to scale up on FB ads? Okay, any tips po? Actually hindi lang sa FB ads, maski sa ano mo, sa business. Bago wag ka, ano, um, para sa akin, uh, very basic when it comes to business or anything, okay? Ano, um, ito sabi sa akin to ng mentor ko sa hypnosis eh. Sabi niya, risk little, do it often. Ibig sabihin, gumawa ka ng maraming bagay na maliliit lang yung tinataya mo. Just like sa FB ads, konti lang. Diba? And, da, ano, dalasan mo. Okay? Uh, um, marami kasi mga tao mag-FB ads as toto do, laking pera. Ubus yun. Dapat mag-start ka muna sa maliliit. Maliit. Tapos so, pag kumita, nakita maganda, itodo mo. Ganun lang yun. Okay? Huwag ka magtotodo ka agad. I-testing mo muna. Okay. I hope nasagot ko yung tanong mo. Si Dave Matthews Band. Best time to meditate. Best time of the day to meditate. Uh, para sa akin, upon waking up. Uh, tapos, uh, during the day. Yung during your work, mag-pause ka. And then, before sleeping. Okay? In a way, yung meditation, nire-reset niya yung mind mo. Eh, Nakawala lahat ng stress. So, mas maganda yan. Morning, afternoon, night. Si Janus Pinca, pwede ka ma-message sa page ko? Pwede mo ako message sa page ko o sa account ko sa Facebook? Okay. Yan. Si Oscar Samson, question. Dapat ba pag nasa networking ka, ibigay ba agad ang loyalty sa company? Actually, yung loyalty, ano po yan eh. Hindi mo naman maibibigay agad. Parang dahan-dahan naman mabibuild yan. Parang relationship din. Diyan naman dahil gusto mo yung tao lo magiging loyal ka eh. Pati diba? hindi pa naman hindi pa naman talaga gano' ka-serious yung relationship, 'di ba? As as ano, um as you go along makikita mo naman kung dapat maging loyal o hindi, 'di ba? Uh, personally, kung wala namang ginagawang hindi maganda yung company sa iyo, tuloy mo lang, 'di ba? Pero kung meron namang hindi magandang ginagawa, mag-isip-isip ka na, 'di ba? si last two questions ayan eto may magandang ano question si JM master pano po ba malalaman na an ethical networker o scam ang nag offer um tignan mo yung background niya kasi madali mag-offer sa Facebook eh madali mag-post ng ano-ano para sa akin, tignan mo yung background niya, magtanong-tanong ka sa mga friends niya, ganyan naman niya kilala. Check mo. Marami kasi sa network networker magaling magsalita. Ako magaling ang magsalita. Kaya ako magbenta sa hinahangin. Pwede ka tabenta ng scam. Pwede ka ta ng 10% per day. May alam ako. Diba? So, magaling pa ka mag-explain. Pero, diba? Background ng tao. Check mo. Para hindi ka mabiktima. Okay? And remember, maging careful ka. Um, para sa akin, ang investment, pag nilagyan mo ng networking, giging scam. Para sa akin, kung investment, investment ka lang. Huwag ka na mag-recruit. <laughs> di ba? Ang, ang, madalas kasi na drag, drag tayo mga networker sa scam. Ang networking, hindi mo kailangan magpa-invest dyan. Ang investment naman, hindi mo kailangan mag-networking o mag-recruit-recruit. -recruit. Kikita ka nga kahit di ka mag-recruit eh. Ba't ka pa mag-recruit? -re sa networking para kumita ka, magre-recruit ka ng taong magbebenta at magre-recruit din ng taong magbebenta at gagamit ng produkto. Gano'ng networking. Okay? I hope nasagot ko uh, question mo, JM. So next, uh, last uh, two questions itong kay T. Okay. Boss, ano pipiliin mo, pamilya o trabaho? Hmm, ang hirap naman yan. Di ba? Compromise yan. Hindi mo pwedeng ano yan eh. Parang sinabi mo, anong pipiliin mo boss? Left hand or right hand? Siyempre pareho. Di ba? Compromise lang. Kulang lang to sa communication sa ka-understanding para magsama. Uh, Di ba? Ayan. Next, sabi ni Bernard. Sir, last question po. Anong suggestion mo book para basahin? Para sa akin, kung nagsisimula ka, basahin mo yung Think and Grow Rich tsaka yung Rich Dad, Poor Dad. Yan, mga magandang libro yan para sa mindset. Kasi sa nag-uumpisa ka, ang kailangan mo mindset eh. And of course, siyempre yung libro ko. ba diba? Yung libro ko na ano, Great Network Secrets. Available naman for free. Download mo lang dito sa Bayan Networking Nation sa group page. Okay. Si Shin, kailan po kayo magkakaroon ng health products? Next month, maglalabas ako na health product. So, Hintayin mo lang. Okay? So guys, that ends our uh, Q&A session ngayong Monday. And regular po ito mangyayari every Monday. I hope magkita kita tayo ulit sa next Monday. At isa lang po ang uh, hiling ko sa inyo. Okay? Mag-like kayo sa page. Mag-subscribe kayo sa YouTube. ba? Diba? At i-share mo ito if meron kang napulot na magandang aral. So, ayun lang. Nagpapasalamat po ako sa mga viewers natin tonight. Saka sa mga nag-comment. Okay? Um, Maraming salamat sa pag sa Bian Networking. Remember, ang vision ng Bian Networking is ma-educate lahat ng networkers sa buong Pilipinas para mas lalong gumanda ang pag-network natin. Okay? So, yun lang po mga kaibigan. Thank you very much and God bless you all. Alongside making money, I decided to make a difference. This is Marco Maliari. See you again next time dito po sa Bian Networking. Bye-bye!